Mga ka-Alvin, ngayon araw na to ay pupunta tayo sa Candaba, Pampanga upang tayo ay magpanggap ng taong pulubi at titignan natin kung gaano ba matulungin ang mga Pampanggenyo. Tara, samahan nyo ako. Ito mga Calvin, challenge natin. Magiging pulubi tayo. Imbes na magbibigay yung mga tatanungin natin na maghihingi tayo ng limos, tayo mamimigay sa kanila ng grocery mga Calvin. Kaya yan, 5 po yung mapipili natin na bibigyan natin ng grocery. Kaya good luck. Ate, pwede magtanong ate? Pwede po magtanong? Ano yun? Saan? May bustos, may ano pa, marami ka pang daanan na bayan. Ganun po Bago ka ba? makaabot sa Bulacan. Pwede po ba akong makiinom? Kahit konti lang po ate. Kanina pa po ako naglalakad eh. Sobrang init po, nahuwaw na po ako. Ay, konti ng tubig lang po ate. Napakabait nyo naman po ate. Oh, Salamat po ate ha, sa tubig. pagaling, bakit naglakad ka lang kahit mainit? Wala po tayong pera ate kasi pulubi lang nangalakal? tayo po, nangungalakal lang po tayo. Oo. Kaya po, Ganyan sa ganyan na mga lakal ka sa manakaw ka. kaya nga po kaya malayo-layo pa po yung lalakarin ko po nito. Kaya uwaw na po ako. Salamat po sa tubig ate ha. Kaya meron din. Sa daan, maglakad ka, mainit ka. Layo pa po, sobrang init po. Ate, ito po yung baso. Oo. Ay, Baunin mo para kung saan ka makaabot, may inumin ka kahit pa paano. napakabait niyo naman po ate. Thank you po. Salamat po ate sa pagbaon po ng tubig ate. Thank you po, salamat. Thank you po ate. Thank you Punta po. na po ako Oo, dito. sige. Salamat po ate. Oo. Ingat sa paglakad. Opo. Pinagbawan pa talaga ni ate ng tubig, no? Talagang may mababait pa talagang loob. Meron tayo na po good Samaritan. Ito. Si ate. Ate, ano pangalan mo? Dahil tinulungan mo ako, binigyan mo ako ng tubig. Meron akong bibigay sa'yo. Oh, yan. Hindi po. Ano lang po ito? Bali, vlog lang po ito. Maghahanap po. Kaya yun po yung nagpili namin at sinubukan namin sa Facebook. Apo. Kaya nakita po namin na napakabait po ninyo kahit na hindi po ako mukhang taong grasa. Parang tayo naman sa mukha mo. Kaya po pala. Eto, dahil po yan, bigyan kita ng 2 grocery. Salamat po. Akala ko po. Ayan, ayan, 2 po yan ha. Ayan, napakabait mo. Dahil binigyan mo pa ako ng baon na tubig. O siyempre, ang nagadaan dito, kahit baliw o hindi, basta maging sa akin na Nasa diig si nanay. Hindi po siya nagdalawang isip na tumulong po sa ating pulubi kahit na po ang buhay mahirap. Kahit na po si nanay dito lang po nakatira sa gilid ng kalsada. At ganyan po yung bahay po niya. Hindi po siya nagdalawang isip po na tumulong po sa kapwa. Ayan po. Sana po marami pong katulad po ni nanay pa na makita po namin. Thank you so much po, Nay. Thank you so much. Dragonfly.